Nanti, liwat na, masiram dyan. Hello, good morning mga kaprobinsya. Dito naman kami, nagtutulong-tulong. Kasama ko yung mga anak ko. Dadamuhan naman namin yung lupa. Kasi tataniman namin ng mga gulay. Kaya simula naman kami magdadamo. Mga kaprobinsya, kumusta kayo dyan? Hi! Halina kayo. At magdadamo kami. Ito mga probinsya, yung damong may tinik. Mahirap pag natinik. Kaya tinatanggal ko muna yung damong may tinik. Excellent! Maliliit yung tinik niyan. Pag nakabaon sa paa o kaya kamay, mahirap tanggalin. Parang karayom. Ay, mas malaki pa nga yung karayom. Ito ang kalaban namin sa taniman. Kasi hindi maawak-awakan to. Napakatulis yung tinik nito. Ayan o. Ang dami. Excellent!
tatanggalin masyado yung damo para malinis pagtanim. Bago tataniman kasi nito ng pichay. Bago taniman ng pichay, patubuin mo na yung damo. Aasarawalin ulit para kaunti yung damo. Kaya pag tumubo yung damo, aasarawalin ulit. Sarawalin. Ingay, umulan. Nasunod ko yung ulan. Umulan, hindi naman ako makakapagmula ngayon. Ayan, mainit na yan. Probinsya yung lupa na yan. Napakalakas yung hapon. Mamaya ko lang yan bungkalin para hindi pa mainit. Malamigin ko yan bago bumungkalin.